So yun, maglakad-lakad muna kami dito ni Jenna. Ayan. So yun guys, dito ako bumibili ng mga sirang sirang appliances. At yan ang ibon. Ayun. Pala. So yun guys, may hanap tayong pwedeng magawa dito guys. Ayun. Nahanap ko yung kapares. Magkano to? Magkano? Akin na lang. Hello guys. Ngayon ay gagawa tayo guys ng mga binili kong mga kettle o yung mga water heater, yung mga pakuluan ng tubig. So ito guys, nabili ko to ng 10 piso. Ito sa sa magbobote. So yan guys. Check natin guys yung una guys. Bubuksan ko muna guys itong pinaka base para makita natin ang diretso. Ayan guys, hindi ko pa siya natitester pero nakita ko agad guys yung problema. Ayan guys, oh. Nasunog lang guys yung pinaka niya. Pinaka wire, yung pinaka plug. Guys, may tubig na. Testing natin. A few moments later. So ayan guys, kumulo na siya. So, ayun. Okay. Oh my God! Wow! Kanyang loob. So ang gagawin dito guys, yung kanyang contact, lilinisin ko yung contact niya sa loob. So mano-mano to guys. So yun guys, kung nakikita niya, yan yung contact niya.